kayo't magturo kayo, palaging kasama ako hanggang sa wakas ng mundo. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang wakas ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagpakita sa Yesus sa labing isa at sinabi sa kanila, Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at mabinyagan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalayas sila ng mga demonyo, at magsasalita ng ibang wika sila'y hindi maaano dumampot man ng ahas o uminom ng lason at gagaling ang mga may sakit na mapatungan ng kanilang mga kamay pagkatapos magsalita sa kanila ang panginoong Hesus ay iniakyat sa langit at lumuklok sa kanan ng Diyos humayo nga ang mga alagad at nangaral sa lahat ng dako Tinulungan sila ng Panginoon sa gawain ito. Pinatotohanan niya ang salitang kanilang ipinangangaral sa pamamagitan ng kapangyarihang gumawa ng himala na ipinagkaloob niya sa kanila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Umupo ang lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay dakilang kapistahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Matapos ang anim na linggo nating uh, pakikinig ng patuloy na pagpapakita ni Jesus, hindi lamang sa mga alagad, kundi sa iba't iba pang mga tao na Kanya pong uh, pinagpakitaan at pinagbilinan ng mga mensahe, pinagbilinan ng misyon. Kung babalikan natin ang unang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, narinig natin na inutusan ni Jesus si Maria Magdalena na pumunta sa mga alagad at sabihin na makikipagkita si Jesus sa kanila sa Galilea. At matapos ang mahabang panahon, eto na ngayon, nandito sila sa Galilea at kanila pong nasaksihan ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Pero bago po sa umakyat, ay kanyang iniwan ang misyon sa kanyang mga alagad. At ang sabi niya, humayo kayo sa buong sanlimbutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at mabinyagan ay maliligtas, pero ang hindi sumampalataya ay mapaparusahan. Ang buhay ng tao ay limitado bagamat binigyan ang mga alagad ng misyon pero sila po ay namatay din lahat. Kung kaya't ang kanilang natanggap na misyon ay kanila ding iniwan, inihabilin sa mga sumunod din sa kanila. Sa mga naging mga alagad din at magpasa hanggang ngayon kahit sa oras na ito ay mayroon tayong pinagpapasahan ng misyon at gawaing magpahayag ng mabuting balita. At kabilang po tayo dyan sa misyon na yan. Sabihin nyo nga po sa katabi ninyo, maging mabuti ka. Si hindi lang po ito basta sa salita, kundi maging sa gawa Kapag nakikita ng mga tao ang ating kabutihan, na ipapahayag na rin natin ang mabuting balita. Dahil gaya nga ng sinabi sa sulan ni Apostol San Pablo, ang lahat ay binigyan ng kakayahan. Yung iba binigyan para maging propeta, yung iba binigyan ng kakayahan para maging manggagamot o kung ano paman na atin pong natanggap na biyaya. So lahat ay merong kakayahan ayon sa ating kapasidad, ayon sa ipinagkaloob sa atin. Malinaw po ba? Kaya nga yung atin pong ah, bahagi ng pagdiriwang ngayong Ascension ay ang World Communication Sunday. Yung pakikipagkomunikasyon, pakikipagtalastasan natin gamit po ang modernong Uh, kagamitan, gamit po ang ating mga modernong uh, mga pagsasabuhay. Yung social media, hindi lang basta media na, na TV o radio, andyan na ang internet. At kapag internet, nandyan na ang iba't ibang mga platform. TikTok, Instagram, ano pa ba yung Facebook, lahat na, nandyan At ang panawagan ay Gamitin ang mga ito para magpahayag ng mabuting balita. Hindi ng kasinungalingan, hindi ng fake news, magpahayag ng mabuting balita, hindi ng mga kapangitan ng ating kapwa. Parang pag napapansin natin, no? ang dali sa atin mag-share kapag tungkol sa buhay ng may buhay ang dali natin mag-share kahit hindi pa nga natin kahit hindi pa natin talaga, kahit hindi naman tayo involved, nakikipag-share-share -share tayo ng mga issues ng mga tao. Buhay ng may buhay, pinapakailaman. Pero yung sarili natin buhay, ayaw nating tingnan. Kung tayo ba ay nagiging mabuti para sa iba o dahil sa atin napapasama ang iba sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, maging mabuti ka. <coughs> ngayon, gusto ko pong kunin yung pagkakataon para ang mensahe ng pag-akyat ni Jesus ay maihatid din, lalong-lalo pa ngayon na uh, pinagdiriwang natin ang araw ng mga ina. Pwede bang bigyan natin ng solidad clap ang lahat ng mga ina, dito man o online? Okay. So, kayo po ay pinagkalooban. No? Gaya ng nasabi ko kanina, yung iba ay binigyan ng iba't ibang kaloob para magampanan ng misyon. So, kayo, binigyan kayo ng misyon para maging isang ina. Maging mama, maging ano ba, mudra, ano ba ang tao pa? Ermat, mamu, mami, ano ba, ba? Mimi, o Mamsi, kung ano man ang tawag ninyo, inay o nanay, ano man ang tawag ninyo, no, kayo po ay tinawag ng Diyos para sa misyon na maging ina at hindi lang basta maging ina, kundi magpahayag ng mabuting balita sa pamamagitan ng pagiging ina. Hindi kasi lahat ng ina ay may asawa. Malinaw po ba yon hindi lahat ng ina ay natatawag na asawa. At tandaan niyo po, ang asawa pwedeng palitan. Ang asawa pwedeng iwan. Pero kahit kailan, pagbalibalikta rin mo man ang mundo, ina ka pa rin. Hindi yan mawawala, hindi yan mababago ina ka. Kaya mag-focus tayo sa iyong pagiging ina. Mga nanay, ang pinakapangarap ninyo at ang ikinasisaya ninyo ay yung makita ninyo ang inyong mga anak na nagtatagumpay. At isang bahagi niyan no, na makakatulong sa kanila para maging matagumpay ay kung sila ba ay naturuan ng mabuting balita. Kaya nga sabi, ipangaral ninyo. E eh, di ba mga nanay, punong-puno kayo ng pangaral. Minsan kahit ang mga anak medyo naririndi na kasi paulit-ulit kayo ng pangaral. Pero okay lang yon, Kasi pagdating naman ng panahon, maa-appreciate ng mga anak yung pangaral na ibinigay sa inyo ng inyong mga ina. Naal naalala nyo pa ba? Yung mga nawala na ng nanay dito, naalala nyo pa ba yung mga pangaral nila? Nung nawala sila, umiyak-iyak ka pa, di ba? imot emote ka pa, di ba? No? Yung halos gusto mo sumama sa, sa libing. Uy, sama mo na ako. Paano na kami? Di ba may ganun kayong emote, no? Pero naalala nyo pa ba yung kanilang bilin? Naalala nyo pa ba yung kanilang pangaral? Ang sarap nyo rin ihulog talaga, no? Ah, so iyak-iyak, pag nailibing na, away-away na ang magkakapatid. Pag nailibing na, hiwa-hiwalay na ulit. Ano nangyari sa pangaral? Yeah, okay, balik tayo ulit. No? Sa mga nanay muna tayo, mga tatay, ha? Next month na kayo, ha? Next month. So, huwag kayong magselos, ha? So next month mag magtutuos din tayo. Dito muna tayo sa mga nanay. Kasi yung sinasabi nga no, yung kapag nangaral ang mga alagad, na no, sabi dito, ipangaral ninyo at kapag nangaral sila at may nabinyagan, may sumampalataya, maliligtas sila. Pero kapag hindi sila uh, sumampalataya o hindi ginampanan ng mga alagad yung ipangaral ang mabuting balita, at naparusahan ng mga taong ito responsibilidad ng mga alagad. So ngayon, mga nanay, sabi ko kanina, ang gusto nyo, yung mga anak ninyo, maging matagumpay. Magkaroon ng mga titulo. Kaya puspusan kayo, no? Utang dito, utang doon habol kay Mekos para lamang may pang tuition. ba? Diba? Kasi kinagapang ninyo, kinakayod ninyo. Yung iba sa inyo na pag-aral dahil sa Avon. O kaya, ano ba yung isa? Mondragon ba yun? Ha? O, basta yan, no? O, alam nyo na yung kung paano nyo na ay taguyod ang inyong mga anak. At wala pong problema doon, no? Okay po yun kasi nanay kayo. Pero tingnan nyo po, no? Naging successful sila. Pero sa tingin niyo ba, naging mabuting tao sila? Isip mo na, naging successful ba sila? Okay, check. Naging mabuting tao ba sila? Dahil sa kabila o kasabay ng iyong pagsusumingkap na maitaguyod sila, ay iyong pangaral mula sa mabuting balita ay hindi ninyo kinaligtaan. Kasi ang nakakalungkot na no, realidad ngayon, matapos mong pag-aralin, matapos mong igapang para maging matagumpay, ni pambili ng gamot, hindi ka mabigyan. At nasan na? Iniwan ka din. Hindi ka na pinapansin ngayon. Nag-iba yung ugali. Kasi nag-focus tayo na sila ay maging matagumpay ano ba yung aral na dapat natutunan igalang ang mga magulang? Bagamat hindi responsibilidad ng mga anak, pero dahil mayroon silang natutunan mula sa mabuting balita na itinuro nyo din, kaya ginagawa nila ito ng kusang loob, tanda ng pagmamahal at respeto sa inyo mga nanay. Kaya may pananagutan kayo mga nanay kung sila ba ay maliligtas o sila ay mapapahamak. Sabi sa unang pagbasa, anong ginagawa niyo dito? Bakit kayo tingala lang ng tingala? Kilos. Meron kayong misyon na natanggap. Simulan nyo na. Kasi konting panahon lang ang nalalabi sa ating buhay. Konting panahon lang. Na yung bang ikatutuwa nyo na yung aral na iniwan ninyo, na ngayon na sila ay magkakaroon na rin ng pamilya, ay ipinagpapatuloy din nila. Dahil sa inyo, mga nanay. Kaya, yeah, focus ka sa pagiging ina. Kung hindi ka man naging successful sa pagiging asawa o may asawa, kung iniwan ka man, Huwag mong isipin ikaw lang ang may problema. Huwag mong akuin lahat. Pero huwag mong idamay at huwag mong pabayaan ang iyong mga anak. Kasi baka mapahamak sila dahil lamang nakafocus ka sa sakit na iyong nararamdaman. Kaya binabalik tayo no, ng ating pagdiriwang ngayon tungkol sa ating misyon na dapat nating gawin. Dapat ninyong pagtuunan ng pansin. Kung sa mga nanay, taas nga mga kamay ng mga nanay na naririto. Kung may problema kayo, mamaya may makeover tayo dito. May mga magugupit, may, ayun sila. <laughs> Mayroon tayong pa-makeover sa inyo. No? Para yung disposition sa buhay. Mahirap kasi kung laging na nakado, nakatuon doon no? na kahit Anong gawin mo? Wala talaga eh. Wala kang pang therapy. Wala eh. Pero meron kang pang makeover dito. No? Yan talaga yun eh. Pero wag nating hayaan na maputol at mahadlangan na maisabuhay natin ang ating misyon. Ang inyong mission bilang ina dahil lamang sa mga problema dumarating sa inyong buhay. Hindi tayo pababayaan ng Diyos, hindi kayo iiwan ng Diyos na mag-isa sa inyong misyon upang ang inyong mga anak ay mapara mapangaralan upang sila ay maligtas at hindi maparusahan. Amen.